What's up mga pare guys, dito na tayo sa Ilocos Consolidated Bank. Dito yan sa Villas is located mga pare guys. Malapit lang po mismo sa police station tsaka Clear Fuel na gasoline station mga pare guys. Ayan, dito po kumuha ng motor, murang-mura lang mga pare guys. Installment, dito na kayo mga pare guys. Ayun, nakalimutan po mga pare guys, bonnet ko. Ayun, paalis na po tayo ulit. Punta na tayo sa gas station mga pare guys. Yung gasoline station na pupuntahan po natin ngayon mga pare guys, yun yung katabi mismo ng Clean Fuel. Katabi niya lang po mismo yung Ilocos Consolidated Bank mga pare guys. Dito na tayo ngayon sa bahay ng Rosales mga pare guys. Ayun, J1000 mga pare guys, nakita natin. Ang ganda mga pare guys, sana all. Kamis lang mga pare guys kasi pumunta tayo kila Red 4 Speed dati. Nahawakan ko yung J1000 dati mga pare guys, yun lang. Hindi natin na test drive mga pare guys, hanggang hawak lang muna tayo mga pare guys sa ngayon mga pare guys. Pero pangarap ko rin mag-drive ng J1000 or big bike mga pare guys, kung may pagkakataon mga pare guys. Ayan mga pare guys, te-teleport na po tayo papuntang Tumana, Rosales. 5 minutes later. Dito na po tayo sa Tumana, Rosales, Pangasinan mga pare guys. Going to Carmen tayo ngayon mga pare guys, itong way na to. Ayan mga pare guys, mag-teleport na naman tayo ngayon nito papunta Carmen, Rosales, Pangasinan mga pare guys. 1 minute later. What's up mga pare guys, dito na tayo ulit sa Carmen, Rosales, Pangasinan mga pare guys. May stoplight dito, so tataluyan ko mga pare guys, mga driver na papunta ang din yan mga pare. Let's see.
Okay mga pare guys, dito na tayo sa Villasis, Pangasinan. Ito yung bungad ng Villasis, Pulay mga pare guys. Nadaan muna tayo sa may checkpoint mga pare guys ng mga polis. Malapit na tayo sa Ilocos Consolidated Bank neto mga pare guys. Dito na tayo sa bayan ng Villasis mga pare guys. Malapit na tayo. Ilang minuto na lang po mga pare guys, nandun na tayo sa Ilocos Consolidated Bank. Kaya mga pare guys, dito na tayo sa may bagsakan ng Villasis. Tapos dito naman sa kanan is auditorium nila. Ayan. Ito po yung kabila is City Hall nila, police station. Ayan po mga pare guys, kung makikita nyo yung clean fuel, kakaliwa na tayo dito mismo sa clean fuel na ito mga pare guys. Dito na po mismo yung Ilocos Consolidated Bank. Okay, here we are at Ilocos Consolidated Bank mga pare guys. What's up mga pare guys, dito na tayo sa Ilocos Consolidated Bank. Dito yan sa Villasis located mga pare guys. Malapit lang po mismo sa police station tsaka clean fuel na gasoline station mga pare guys. Ayan, dito po kumuha ng motor, murang-mura lang mga pare guys. Installment, dito na kayo mga pare guys. Bali under financing siya mga pare guys. Pero kapag nag-apply ka dito, diretso na siya. Kapag in-applyan mo siya, na pag-fill up ka na dun sa ano niya, diretso CI na mga pare guys. Kapag na-approve ka mga pare guys, pwede ka nang bumili ng mga tindahan na gusto mong puntahan na bilhan mo ng motor mga pare guys. Tulad nito mga pare guys. Mga pare guys, siguradong marami kayong nakitang presyo ng mga motor ngayon. Yan yung updated na price ng mga motorsiklo ngayon December mga pare guys. Na-canvas lang natin mga pare guys. Few minutes later. Okay mga pare guys, hanggang dito na lang aking vlog mga pare guys. Yung pinakita ko mga motor pala ngayon is mga brand new po yun mga pare guys. Under financing kung gusto nyo i-apply dun sa Ilocos Consolidated Cooperative Bank mga pare guys. Ayan, punta lang po kayo, inquire lang kayo kung gusto nyo apply agad, pwede na mga pare guys. Diretso ng CI yun kapag nakapag-apply kayo. Pag na-approve kayo mga pare guys yun, pwede nyo nang kunin yung mga motor na gusto nyo. Ayan mga pare guys, ride safe sa lahat mga pare guys, salamat.